Okay, unang-una, tayong mga Katoliko, ayon sa ating CCC, sabi ng ating Catechism of the Catholic Church dun sa kanyang prologue, huwag daw uunawain ang literal ang Genesis. No? Babasahin natin yan. No? Hindi po yan literal na ayan ay literature. At ang source na sinasabi ko, hindi po Holy Spirit. Inspired po ang author, hindi po yung Holy Spirit ang source. Ang sumulat niyan ay yung author na inspired ng Holy Spirit. Ang source na tinatukoy ko kung sino, yun po yung priestly source. No? Priestly source po. No? Iba po yung inspired sa source na sinasabi kung sinong sources. Kung babasa po tayo ng mga dalubhasa sa kasulatan, ang Genesis po ay priestly source. Kaya mayroon niyang 6 days creation hanggang 7th day, no? Kasi araw-araw may ginagawa silang paghahandog sa loob ng templo. At kaya mayroon silang naisulat na account na 6 days creation pag magbabasa tayo ng Bible, no? Ngayon, saan kinuha ng author niyan? Unang-una, sasabihin ko sa iyo, ang Genesis, matagal nang patay si Moses bago yan naisulat. No? Naisulat ang Genesis during the time ng Babylonian exile o yung tinatawag na Babylonian captivity. Nung nandoon sila, sa captive sila ng Babylonian, doon pa lang nila naisulat ang Genesis na yan. No? Hindi yan yung panahon na sinasabing buhay si Moses. Si Moses alipin sa Ehipto at siya ay lumaki doon as an Egyptian, linadap siya. Paano siya makapagsusulat doon? Tumakas nga siya doon during that time, di ba? Dapat inaalam natin kung sino yung mga sources niyan, no? Although, dapat alam din natin yung tinatawag natin 5 authorship in the Bible. Kung bakit tinawag na si Moses ang author niyan, dapat alam din natin gamitin yung 5 authorship in the Bible. Unang-una, gaya ng sinabi niya, during that time na sinabi niya sa Genesis 1, nag-create ang Diyos ng heaven and earth. Tinanong ko kung anong day yan, sabi niya hindi niya alam. Pero ang alam niyang day ay yung sun daw o yung sun daw ang unang araw. Hindi po, light lang po ang ginamit dyan, no? Sa ika-4 na yung sun. Light pa lang ang sinabi dyan at saka yung darkness. Pinaghiwalay ang light at saka yung darkness. Pero yung moon sa yung moon at saka yung sun sa ika-4 na. Sana iintindihin natin yung creation account doon sa Genesis chapter 1. Tinanong ko siya kanina, ano ba ang tamang creation account dyan? Yung 1 o 2, ang sabi niya yung 1. No? Wala pong mali dyan sa 1 and 2. Sa 1 and 2, in-specify lang kung paano sinabi ng sources, kung paano step by step ng Diyos ginawa yan. Hindi po bumibilang ng isang araw bago gumawa ang Diyos at ito ay lumitaw. Gaya ng sinabi niya, lumilitaw kapag sinabi ng Diyos magkaroon. Hindi ito bibilang uli ng isang araw. Gaya ng sinabi at makalipas ayon ay isang araw o nag-umaga yan ay isang araw. Hindi ganun dapat natin intindihin. Lalabas na ang Diyos natin mabagal maglikha. Aabutin pa ng isang araw bago lumitaw. Sabi niya nga lumitaw. Kaya nga sabi ng Salmo, no? Ito ang sabi ng Salmo. Ang 1,000 mga taon ay para bang isang araw sa mata mo, Panginoon. Isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Ang linaw, hindi gumigilan ng araw. Ginamit lang ng mga priestly source yan dahil meron silang araw-araw na paghahandog sa temple. Genesis is a priestly source. Dapat alam natin yan. Kaya nagkaroon ng 7-day na account. At yan ay kinuha nila sa Mesopotamian. No? Ang iba, ang sabi ng ibang mga theologian, ito ay ginaya din nila sa creation account ng mga Egyptian. Tingnan nyo yung Mesopotamian, no? Yung Mesopotamian creation at yung Egyptian creation, parehas ng Genesis natin. Doon natin makikita. Meron silang mga pinagkukuhanan yan, yung mga literature na yan. No? Dapat alam natin yan, no? Kasi kung tayo ay sasabihin natin literal day yan, lalabas na fundamentalist tayo. Ang Katoliko po ay hindi fundamentalist. Hindi yan literal. No? Gaya din ni St. Augustine. Sabi niya, hindi yun literal na 7 araw o
o 6 na araw lumika. Sa isang mata, pag sinabi ng Diyos, nangyayari yon. Nagawa yan at lumitaw yan sa buong magdamag. Sabi ng Biblia, ang 1,000 mga taon ay para bang isang araw sa mata mo, Panginoon. Isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumarang. Saglit lang, pag sinabi magkaroon, lumitaw. Hindi na bumibilang ng araw yun. Babagal ang Diyos nyo kapag ganyan yung inaabot pa ng 1 buwan bago mabuo yung creation niya. Isang kisap mata lang. No? Lumilitaw na yung mga, sinabi niya, magkaroon ng liwanag. Lilitaw na, meron na yun. No? Kaya yung 6-day creation na yan, dapat aaralin natin yung literatura kung bakit nagkaroon at nilagyan ng author ng 1 day, 2nd day, 3rd day, no? Wala pang kalendaryong umiiral dyan, no? Ang ginagamit dyan ay Yom, no? Yom Hashibe, no? Yom Rishon, Yom Shishli, no? Yung mga ganon. Kaya wala pang kalendaryo at wala pang oras na umiiral dyan. Tandaan natin, iba ang oras ng Diyos at iba ang oras ng tao. Hindi natin pwedeng sabihin yun ay 24 oras. Dahil pag ang Diyos ang lumikha, ang Diyos ay nasa eternity. Ang Diyos ay hindi sakop ng time, space, matter, energy ng tao. Ng tao. Hindi siya sakop nun. Kaya yung oras o yung araw na sinasabing yun ay literal na 24 oras, hindi po yun sakop ng Diyos yung oras natin. Iba yung oras ng Diyos sa oras ng tao. Ang Diyos ay nasa eternity. Tandaan natin. Kaya huwag natin sasabihin 24 oras yun. Kung yan ay ililiteral mo, pag sinabing Diyos at magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga, tapos bumilang at lumubog ang araw, nagkaroon yun ay 1 araw. Ibig sabihin, ang tagal naman bago magkaroon at makumpleto yung araw na yun na lumitaw yung mga liwanag maganon. Hindi ganon yun. Sabi, inuulit ko, sabi ng Salmo chapter 90 verse 4, no? Bibigay kay talata, 90 verse 4, no? Sa isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaran. Isang saglit lang, isang kisap mata. Pag sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, magkaroon ng araw, magkaroon ng buwan, labas ng ganun yan. No? Dahil ang Diyos, pag sinabi ng Diyos, nangyayari at nangyayari. Hindi sinabi magkaroon ng liwanag, unti-unting lumiliwanag na gano'n, aabot sa cycle pa ng 24 hours bago ba kumpleto. Hindi po gano'n kabagal ang Diyos. Pag sinabi ng Diyos, isang kisap mata lamang sa magdamag na ito ay dumaraan. Yan po kabilis ang creation. Yung 7 days na yan, dapat inaaral na natin yung priestly source. No? No, dapat alam natin yan. At yung sinasabi niya, hindi po source ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit lamang po ang nag-inspire. Kung babasahin natin yung ibang mga, meron ako ritong libro. Yung mga kapwa ko Katoliko na nagko-comment bakit gano'n yung aking bilib. Ito po ang hawak ko, Catholic Answer. O, sila na rin na may sabi. Catholic Answer book po ito. No? Ayan, Bible po yan ang Catholic Answer. Ayan, no? No, yan po. No? Dito rin din ako bumabatay. Tama po yung parehas namin ng view. Ayan. Catholic Answer po. Ito. At ang sabi rin ng Catechism of the Catholic Church, huwag i-interpretin ng literal ang Genesis. Dapat alam natin yan. Hindi po yan literal. Kaya huwag natin yang iisipin. Ginamit lang ang 1st day, 2nd day, 3rd day, 4th day, 5th day, 6th day para i-specify kung paano pagkakasunod-sunod na lumitaw ang lahat ng bagay na ginawa ng Diyos ang sansinukob. No? Yun po. Yan ay lumitaw lamang sa isang kisap mata na nasang saglit sa magdamag. Ito ay dumaraan. Sabi ng Salmo chapter 90 verse 4. Dapat alam natin yan. Hindi yan lumitaw ng ganun-ganyan na napakabagal. No? Pag ganyan ang paniwala mo sa Diyos ninyo, na 6 na araw na lumilikha, mabagal. Mabagal ang Diyos na yan. Ang Diyos namin, pag sinabi lahat nangyayari, pag sinabi niyang meron, dito lang nabitaw yan. No? At hindi natin pwedeng sabihin 24 oras yan dahil during that time, no, ang original ancient ng mga Israelita
ang araw nila ay sunset, no? Sunset sila, no? Babasahin ko dito, no? Sabi dito ng aking sources, no? Sabi dito, tingnan ninyo ha. Sabi dito, basahin natin. The ancient Israel, a day was considered to begin at sunset. Sunset, hindi sunrise. Ang sabi ron, nagkaumaga. Paano ngayon irere? Ang author niyan ay Hebrew o Hebrew. Ang mga Israelita, Hebrew yan. Paano mo yung i-connect? Sabi niya, in ancient Israel, a day was considered to begin at sunset. Hindi sunrise. Nag-umpisa dyan umaga. Paano mo ngayon i-relate yan? Di ba? Kaya dapat po mag-aaral po tayo ng tama. Hindi yung basa lang tayo ng basa. Porket nabasa lang natin na unang araw nilikha ng Diyos, ibig sabihin ba 24 oras. Wala pa pong umiiral na mga oras during that time. Ginamit lang niya ng author ng Biblia para ipaliwanag sa atin ang sunod-sunod at sinasalaysay yung kanilang mga tradition, custom, and culture. Oras na ba? Okay. Yes, time's up. Okay. So, Brother Ruben, okay, dyan po nagtatapos ang tindigan ng ating kapatid na si Brother Mel. So, kung ready na po yung ating affirmative para sa kanyang cross-exam, 7 minutes, time start now. Tanong. Okay. Unang tanong, Bro Mel. Sino ang sumulat ng Genesis? Okay. Sino? Ang sumulat ng Genesis ay ang mga priestly source. Si Moses matagal nang namatay bago pa masulat yan, no? Yan ang sagot ko. Ayan ay naisulat during the time nang sila ay captive ng Babylonian o yung tinatawag na Babylonian exile. Okay, next question. Okay. Sino ang nauna? Si Moises o yung mga bihag ng mga Babylonian? Sinong nauna? Okay. Natural, nauna si Moises. Okay, no? Kaya nga sabi sa'yo, matagal nang patay si Moises bago na isulat yan during Babylonian captivity. Dapat alam niyo yan. Mga theologian din ang nagsasabi niyan. No? Okay. Hindi ako. Mga theologian din, Bible scholar ng Protestant and Bible scholar ng Catholic, nag-agree na during the Babylonian exile yan na isulat. Okay, next question. Noong si Moises ay naroon sa bundok Nebo, nagsusulat si Moises. Ano ang mga isinulat ni Moises? Hindi siya nagsusulat doon. Isinasalaysay lang doon yung mga pangyayari kung ano ang ginagawa ni Moises doon. Ang layunin ni Moises hindi magsulat, kundi iligtas ang Israel at ilabas ito sa pagkakabihag sa Ehipto. Yun ang layunin na ipinagawa sa kanila ng Diyos na si Yahweh, na ilabas ang Israelita sa pagkakabihag sa Ehipto, hindi para magsulat ng magsulat. Dapat Okay, alam natin yan. Next question. Yung sinasabi mong mga priestly writers, tinudyukan ba ng Holy Spirit? Yes or no? Inspired nga, no, or inodyokan, no, inspired sila. Ang tawag sa kanila ay mga sads, mga matatalinong tao, mga pantas. Ang tawag diyan ay sads. Okay? Next question. So, hindi ka naniniwala na yung 5 books ay sinulat ni Moises? Yes or no? Naniniwala ako na siya ang source, pero hindi siya ang handwritten niyan. Dahil gaya ng sinabi ko, matagal nang patay sa Moses bago yan na isulat. Yan ay literature as product ng oral tradition kung bakit yan na isulat. No? Okay, next question. Yan ang sagot ko. Next question. So, ibig mo sabihin, tinututulan mo yung mga scholar na nagsasabi na si Moises yung sumulat ng Genesis hanggang yung 5 books. Tinututulan. Hindi ko tinututulan, no? Sa kanya yan inaccredited dahil sila, sa kanya din yan, siya yung pinaka, ano niya, yung, kumbaga, siya yung sources.
Kumbaga, no, ito yung sinasabi ng aming mga ninuno na ang mga ito ay nilikha, no? Naririnig yan ng mga Israelita. So, nung sa ang mga Israelita ay bihag ng during the time ng Babylonian Exile, naalala nila yung sinasabi ni Moises, kaya nagpasimula silang Next sumulat. question. Kasasal Next mo yan, question. basahin mo. Next question. Sino yung naglipat ng mga sinulat ni Moises? Mga eskriba o yung mga sinasabi mo mga bihag sa Okay. Babylon? Hindi mga eskriba ang naglipat niya, no? Sila na rin mismo ang nagsulat niya. Hindi yan nililipat. Mga scribe, sila yung nagsulat niya. Paano nila kaya nga scribe, taga-sulat. Sila yung mga nagsulat niyan. Yung mga sads nga, yung mga matatalinong tao. Sa loob nung sila ay nasa Babylonian exile, syempre may mga matatalinong tao doon nakasama nila. Bihag-bihag sila para hindi nila makalimutan yung mga oral tradition na narinig nila kay Moises, sinusulat nila. Next question. Ang ibig mong sabihin, Romel, si Moises ay walang sinulat. Ganun po ba? Wala akong sinabing walang sinulat si Moises. Si Moses ang sources niyan, no? Kumbaga ulitin ko, naririnig nila yan during that time nakasama nila si Moises. Nung namatay sila yon at sila ay nabihag ng Babylonian napunta sila sa Babylonian exile, naalala nila yan, kaya doon sila nagpasimulang sumulat ng creation account. Kaya nga dapat alam natin yung tinatawag na Next question. authorship in the Bible. Next question. Naniniwala ka ba na si Moises ay propeta? Wala naman akong tutol dyan. Naniniwala ako dyan. Na sinugo ng Diyos yan as a prophet. Okay. Naniniwala ka rin na mga propeta nagsusulat ng mga itong Biblia, itong kasulatan? Oo, nagsusulat. Si Baruch nga nagsusulat eh. Di ba? Si Jeremiah nagsusulat din. Sabi niya, isulat mo. Sabi ganun kay Baruch, yung sinunog. Di ba? Sinunog. Pinasulat kay Baruch. Pero hindi ka naniniwala na si Moises ang sumulat ng Genesis. Wala naman ako sinabing hindi ako naniniwala. No? Gaya ng sinabi ko, dapat alam natin gamitin yung 5 authorship in the Bible. Halimbawa, ako yung narinig mo sa akin yan. Sinasabi ko, alam mo, sabi ng ating mga ninuno, in the beginning, God created heaven and earth. Siyempre, ako yung source, isusulat ko para hindi ko makalimutan yung sinasabi mo. Isa rin yun sa sign, isa rin yun sa tinatawag na authorship in the Bible. Ako yung sources, ikaw yung author, ikaw yung nagsulat, pero ako yung pinaka-source nun, na ikaw lamang ang sumulat, pero sa akin galing. Dapat alam nyo yan. Next question. Sabi mo kanina, Bromel, ang Genesis 1, yung creation ay hindi yung literal, spiritual. Alin sa mga wala akong sinasabing spiritual yan. Ang sabi ko, literature. Correction. Wala akong sinabing yan ay spiritual. Ang sabi ko, yan ay literature. Next question. So naniniwala ka na yung mga nilalang sa Genesis 1 ay literal na nilalang sa bawat ay natural. Kaya nga nag-exist yan eh. Literal na nilikha ng Diyos yan. Pero hindi ako naniniwala na yan ay bumilang pa ng isang araw bago mabuo sila. Sa isang kisap mata, sabi niya na nagdadaan, sila ay nandiyan na. Sabi mismo ng Salmo. Sa isang kisap mata. Nandiyan na yan. Okay, next question. Nung nilalang si Adan, isang kisap mata ba na lumitaw si Adan? Yes or no? Okay, isang kisap mata, yes. Pag sinabi ng Diyos, dalangin natin ang tao ay sa ating larawan, magkaroon. Ngayon, bakit doon sa Genesis account, inana pa siya sa lupa, no? Inukit pa sa lupa, no? Tandaan natin, ang trabaho ng mga Israelite ng araw, sasagutin ko lang para bigyan ng karunungan, nakaalaman din si brother. Ang mga Israelita magagaling gumawa ng pattern, no? Mga pattern yan, magpapalayok. Yes.
Romel, time is up na. Pag sinabi Sige. kong time is up na tayo sa libatan. So, dyan po nagtatapos ang cross-exam ng ating affirmative sa ating negative side. So, dako na po tayo sa laglagan portion. Ayan, ito yung rebuttal round. So, kung ready na po yung ating kapatid na si Brother, okay, cancel muna natin. Yung ating kapatid na si Brother Ruben. So, Brother Ruben, 10 minutes para sa iyong rebuttal. Time start now. Okay. Sa tanungan doon nagkakalaman at narinig natin na nagkaroon ng urong-sulong sa mga pagsagot si Brother Mel. Kanina tinitindigan niya na hindi si Moises yung sumulat ng Genesis para makaiwas doon sa mga nilatag natin. Pero bandang huli, umamin naman pala na si Moises ang sumulat. Meron po tayong hawak ditong libro. Tinatawag dito na historical settings. Binabanggit dito na si Moises ang sumulat ayon sa pagdidiin ng mga talata o mga pangungusap ni Moises. Nung umakyat si Moises sa Mount Nebo, tatanaw niya yung paligid. Ginawa niya doon bago siya namatay, nagsulat siya ng nagsulat. Yan ang ginawa niya. Nakita yan ng mga ng mga nakakuha ng mga sinulat, yung mga scroll. Kung si Baruch pinaniniwalaan ng Katoliko na sumulat ng mga aklat ng Biblia, si Moises pa kayang hindi propeta yon. Siyempre. Ngayon mga kapatid, kanina hindi daw literal yung nung latag ni Brother Mel, hindi daw literal, spiritual daw yan yung Genesis. Kung tinatanong na natin ay literal naman pala. Pagdating sa paglalang, alam nyo ganito. Tulad ng tao, pinurma yan mula sa alabok. Yung mga hayop pinurma din yan mula sa lupa. Hindi yan basta-basta isang iglap nagsilitaw. Talagang masterpiece ng Diyos yan. Yung mga design, yung mga yung mga kulay. Kaya nga sinabi ng Diyos, nakita na napakabuti. Ibig sabihin, i-design talaga ng Diyos na maayos yan. Hindi yan basta-basta na isang iglap ay nagsilitaw. Kaya nga nagbilang ng panahon nagkahapon at nagkaumaga. Ibig sabihin matapos ang paglalang, halimbawa sumula umaga hanggang hapon, nagkahapon, nagkaumaga, binilang na yun na isang araw. Kahit hindi mo makumpleto yung 24 hours, na yan, theory na yan sa pagsasabi, nung unang araw nilalang ang sun, pangalawa nilalang ang ganito langit, pangatlo nilalang ang mga halaman, ganyan. Theory na yan, hindi mo na kailangang usisahin pang mabuti na kulang sa oras yan, hindi ganoon. Basta't naglalang ang Diyos. Tapos ano pa? Yung oras na ginamit ng Diyos sa paglalang sa ating planeta, natural yung oras natin dito. Ba't gagamitin yung oras ng Diyos sa ibang planeta? Magkakaibang oras base sa layo ng pag-ikot ng bawat planeta sa araw. Magkakaiba yan. Kaya nga sinabi ng Diyos dito sa Genesis 1 na 18 na yung sun, yun ang magiging basihan nyo, yung sun at saka moon. Magiging basihan nyo ng araw, ng buwan. Yan ang mga magiging basihan nyo. Base sa pag-ikot ng ating planeta. Yung isang ikot ng planeta natin sa sun, 24 hours yan. Ibig bang sabihin sa Genesis at panahon ngayon, magkaiba? Pareho, 24 hours yan. At yung mga araw, madali lang yan. Sa Google, madali lang hanapin anong pangalan ng araw. Ano sabi, ano yan eh, sa Hebrew kasi, Hebrew yung sumulat.
Hebrew word, si Moises ang sumulat, yung Sunday, first day, yung Rechum, yung Shani, Monday, yung Shilishi, yung Rebiche. Sunod-sunod yan, madaling hanapin sa pag kayo mag-Hebrew at saka Greek. Na lang yan madalin, di na kailangan payabangan yan sa Greek namin. Madaling hanapin yan sa Google. Tuloy natin. Yung ginamit ni Bromel na awit 90 verse 4. Tingnan natin. Sapagkat isang 1,000 taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang ng nakaraan at parang pagpupuyat sa gabi. Ano ito? Talinghaga ito. Hindi ito yung... Kasi kung gagamitin natin ang talatang ito sa creation, lalabas na napakatagal. Ibig sabihin, 1,000 taon ang pagitan sa bawat paglalang. Mali na yun, pandaraya na yun. Sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos. Ibig sabihin ba, 1,000 taon siya nagpahinga? Mali yun. Hindi na tama yan. Kaya ang tama na ginamit sa Genesis 1, yung ibig sabihin ng yung day, first day, second day, third day, fourth day, 50. Kaya't maliwanag na nagkaroon talaga ng literal. Pag sinabing literal na mga araw ng paglalang, literal din yung mga nilalang. O yung mga damo, literal yan. Mga hayop, mga tubig. Mayroong mga bagay na nakikita, mayroong mga bagay na hindi nakikita, pero yan ay mga nilalang. Ganun yan. Yung hangin, hindi natin nakikita, pero nilalang yan, literal yan, na nilalang ng Diyos. Yung mga bagay-bagay na nakikita at hindi nakikita, mga bakterya, ganun. Ang tinitindigan po natin ay napakatibay at hindi nagiba ng ating negative sa mga unang tanungan dahil ito'y nagpapatunay na ang Biblia ay nagsasalaysay base sa ikabubuti nating mga tao. Ginamit ang oras natin para din sa atin yan. Ginamit yan. Kaya nga sabi sa Levitico 23 verse 3, 6 na araw nagagawa ka. Datapwat sa ikapitong araw ay sabat sa takdang kapahingahan siyang banal na pagpupulong. Yan. Saan sila kumuha ng dyan, basya? Natural doon sa Genesis 1. Nagtuloy-tuloy yan. Panahon ni Kristo. Sinabi ba ni Kristo na mali yung araw na ikapito ngayon? Hindi. Nangingili nga siya Dahil yun ang sinundan ng mga Hudyo simula pa noon. Nagsalit-salin yan mula kay Adan. Si Adan at Eva na nakasaksi sa pangingili ng sabat ng Diyos. Nagtuloy-tuloy yan. Ikwento yan sa kanilang mga anak-anak. Kaya nga bago ibigay ang 10 utos yung sabat, nangili na sila sa Genesis 16, sa Exodus 16 Nagtuloy-tuloy yan at sa langit mismo. Sa Isaiah 66 verse 23, lahat ng tao ay paroroon sa harapan ng Diyos, sa harapan ng Panginoon upang sumamba sa Kanya sa araw ng Sabat. Kaya't yung pangingili na ginawa ng Diyos sa Genesis 2, ang katibayan na nagkaroon talaga ng literal na 6 na araw ng paglalang. Yun ay nagpapatunay na nagpapaalala sa atin. Kaya nga sinabi, alalahanin mo ang araw ng Sabat. Ibig sabihin, alalahanin mo na nilalang ng Diyos ang langit at lupa. Kaya may hatol dyan sa mga sa mga nagliligaw. Yung mga nagsasabing hindi literal yan, hindi yan. May hatol dyan. Kung sabi sa Revelation 14 verse 6, nung sabi, dumating ang kanyang paghatol, sabi dito, at nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang balita sa mga nananahan sa lupa. 7. Sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya,
sapagkat dumating ang panahon ng kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Ang salitang ito ay kinote doon sa Exodo 20 verse 11. 6 na araw na ginawa ng Diyos ang langit, ang lupa, ang dagat, ang mga bukal ng tubig. Kaya't ang sabi dito, sumamba ka sa gumawa ng langit at ng lupa. Anong araw ang pagsamba? Ika-7. Kung paanong nagpahinga ang Diyos, nangilin sa ika-7 araw, ganun din dapat tayo. Ngayon, kung tayo mangingilin ng linggo, kinakalaban natin ang Diyos. Sinasabi natin na hindi totoo ang paglalang ng Diyos. Ganun yan, ganun kasimple yan. Kapag tayo'y lumabag doon sa sinasabi ng Diyos na mangilin sa ika-7 araw dahil nilalang niya ang lupa at langit, hayagan nating kinukutya, tinutuloy ang Diyos sa kanyang 6 days, literal na paglalang. Ang pinakamagandang balita dito, walang hanggang pabalita ito, yung Revelation 14 verse 7, 6 at saka 7, everlasting gospel, sumamba ka sa gumawa ng langit at ng lupa. Anong araw ang pagsamba? Ika-7 araw. Ano yung ika-7 araw? Sabat. Ganon din ang ngilin si Kristo. Pinatutunayan lamang na matapos ang paglalang, nangilin ng Diyos para maalala natin na talagang nagkaroon ng paglalang. Ganon po yun. Okay, time is up na po tayo. Okay, maraming salamat po, Brother Ruben. Ayan, para sa iyong rebuttal stand. So, dako naman po tayo sa ating pagtatanong ng ating kapatid na si Brother Mel. So, shout out po dyan kay Brother Arnold Maglalang. Ayan, kay F. Alan Bunao. Ayan. So, magandang gabi po sa inyo. So, kung ready na po si Brother Mel para sa kanyang cross-exam, 7 minutes. 7 minutes. Time start now. Tanong. Okay, una kong tanong. Ayon sa iyo, unang araw nilikha ang araw ayon sa Biblia. Tama o mali? Yes, tama. Ang sun ng unang araw, ang unang nilalang sa unang araw. Pero bakit dito, ang sabi sa Genesis chapter 16, nilikha niya ang dalawang malalaking ang araw upang magbigay ng liwanag at maghapon at ang buwan upang magbigay ng tanglaw sa gabi, ay ika-4 na araw. Sino nagsasabi ng tama? Ikaw o yung Genesis chapter 1 verse 16? Sagot. Tama ang Genesis 1:16. Ngayon, para maunawaan natin, sabi ni David sa awit 8:3, pagka binulay ko ang iyong mga langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin ay iyong Okay, next question. Okay. Sabi mo, ulitin ko yung tanong ko, ang sabi mo sa unang araw nilikha ng Diyos ang araw. Sabi mo, oo, bakit doon sa Genesis 60, chapter 1, verse 16, sa ika-4 na araw pala ito nalikha? Alin ang tama? Yung unang araw o yung ika-4 na araw? Nalikha ay yung araw. Sagot. Alin ang tama doon sa dalawa? Categorical. Yung unang araw o yung ika-4 na araw? Sagot. Sa unang araw nilikhang sun. Ngayon sabi ni David, ipinisto sa ika-4 ng araw. Ngayon sabi ng mga theologian, ng mga astronomers, ng mga dalubhasa, inayos. Kumbaga yung bumabalot okay, next question. Next question. Anong talata na sinasabi ang unang araw ay nilikha sa unang araw ayon sa Genesis 1:3? Sagot. Sagot. Genesis 1:3 hanggang 5, nagkaroon ng liwanag at dilim. Ibig sabihin, umikot yung earth. Ibig sabihin, nariyan yung sun na iniikutan ng earth. Kaya nagkaroon ng liwanag at dilim.
Okay. Paano magkakaroon ng Next sun question. yan? Unang ano pa lang yan, unang araw pa lang yan. Lumitaw ang araw, ikaapat, lumitaw ang sun sa ikaapat na araw. Paano mo maipapaliwanag ngayon yan? Sige nga. Okay. Paliwanag natin. Paano mo ipapaliwanag? Sige nga. Sabi ni David, Ipinisto. Hindi ko tinatanong si David, Mr. Moderator. Hindi ko tinatanong si David. Typos. Hindi ako nagtatanong kay Pakirephrase David. yung tanong. Pakirephrase Ikaw ang ulit yung tanong. tinatanong mo. Sabi mo, mayroon ng araw sa sa unang araw, no? Nandun na, umiikot na yung Earth sa araw. Pero ayon sa 116, sa ika-apat na araw lumitaw yung araw eh. Paano mo ngayon i-reconcile na tama ka na sa unang araw ay lumika ng Diyos yung araw? Sabi ng 16, sa ika-apat na araw ito lumitaw. Okay. Paano mo i-reconcile? Hindi ko tinatanong si David. Ikaw ang mag-i-explain. Okay. Sagot. Counter. Okay. Time pause. So, yes, counter objection. Objection po. Objection. Counter. Okay, counter ito. Ang sabi ng ating negative, paano ipaliliwanag? Ngayon, ang pinaliliwanag ko, gagamit tayo ng Biblia, ng talata, ay hinaharang niya. So, alin ba ang gusto niyang pakinggan? Sarili kong paliwanag o paliwanag ng Biblia? Ganun lang yan simple, kaya papaliwanag natin. Okay, Ang question. tanong ko kasi, ang sabi niya na price lang, start the clock. Ang sabi niya, sa unang araw daw, mandada na yung araw, umiikot na raw yung Earth doon. Pero, ang sabi ng Genesis 1:16, sa ika-apat na araw ito lumikha. Babasahin ko sandali. Nilikha ng Diyos ang dalawang malalaking tanglaw. Ang araw upang magbigay ng liwanag. Iba yung sun sa light, no? Doon sa tree. No? Ang bigay ng liwanag sa araw upang tumanglaw kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Nilagay niya ang langit at ang tanglaw, no? Lumipas ng gabi at sumapit ang umaga ngayon ay ika-apat na araw. Sa ika-apat na araw, nandoon yung araw at saka yung buwan. Kung titingnan mo, the sun and the moon. Nandoon ang creation ng sun and the moon. Doon sa Genesis 1:3, wala naman ang nakalagay doon, light at saka darkness. Paano mo i-reconcile na nandoon na yung araw? Sige okay, nga. Okay, Brother Mel, ganito. 3 minutes and 49 seconds. Medyo mahaba yung paki-specific mo yung tanong. I-summarize mo na lang siya. Ang tanong ko, sabi niya sa yung first creation, nandoon na yung araw, first day creation. Ang sabi ng Genesis 1:16, sa ika-apat ito nagkaroon, no? Sa ika-apat, yung tanglaw, yung dalawang tanglaw na malaki, ang sun and moon. Okay, ang tanong. Sige. Paano niya nasasabi na ang unang araw ay nandoon na ang araw o yung sun? Ganong sinasabi sa 16, ito ay lumitaw sa ika-apat na araw. Yun ang dapat niyang i-reconcile. Hindi ako nagtatanong ng paliwanag ni David. Siya yung magpapaliwanag. Okay. Sige. Sagot. Sagutin ng diretso, talatang 18. At upang magpuno sa araw at sa gabi, at upang maghiwalay ang liwanag sa kadiliman. Yung salitang maghiwalay sa kadiliman, sa liwanag at kadiliman, narito yan sa Genesis 1, verse 5, verse 4. At nakita ng Diyos ang liwanag na mabuti at inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Okay, next question. Okay. Ang sabi mo, si Moses ang sumulat talaga ng kamay niya. Nasaan si Moses nung sinusulat niya ang Genesis creation? Nasaan lugar siya nung sinusulat niya yan? Sagot. Nasa bundok Nebo. Anong patunay mo na sa bundok ng Nebo sinusulat niya yung creation account? Nung nasa Nebo siya. Sorry. Anong patunay mo? Sagot. Anong patunay mo nung nasa Mount Nebo siya ay sumusulat siya patungkol sa creation account? Okay. Sagot. Sorry po, nakalimutan ko yung talata. Hanapin. Okay, next question tayo. Next question. Okay. Ito ang tanong ko. Sabi mo, literal creation ang 6 days. Tama, di ba? Ang tanong,
Kung literal yan na creation ng Diyos na 6 day, ang tanong, literal din ba na napagod ang Diyos sa ikapitong araw kaya ito napahinga sa kanyang paglikha? Literal din ba na napagod ang Diyos? No, hindi napapagod ang Diyos. Natapos ang kanyang gawa. Wala na siyang gagawin natural, magpapahinga na siya. Ngayon, itinuro niya kay Nadan kung paano mangilin sa ikapitong araw yung Sabat. Mangilin siya ng pahinga. Okay, next question. Sabi mo, literal na lumilika ang Diyos. Tinanong kita, sabi mo, hindi literal na napagod ang Diyos. Kung hindi pala literal na napagod ang Diyos, tanggap mo na ang kanyang creation ay hindi 24 oras na literal dahil tinanggap mo na hindi literal na napagod ang Diyos, kaya siya nagpahinga. Tanggap mo o hindi? Sagot? Hindi. Ang Diyos ay hindi napapagod pero itinala na naglalang siya. Natural, gumagamit siya ng mga powers niya. Natapos ang paglalang, kaya nagpahinga na siya. Hindi ibig sabihin dahil nagpahinga siya, hindi na literal yung paglalang. Literal yan na naglalang. Mr. Moderator, hindi ko tinatanong Next yung question. pagdalala o literal o hindi, yung pagpapahinga Okay. ng Diyos. Sinabi, yung ang usapan kasi namin, yung 6 days creation, no? Ang tinatanong ko, ang objection ko, sabi niya, hindi Okay. daw literal na napagod ang Diyos, pero gumawa ang Diyos. Ang tanong ko, kung hindi pala literal na napagod ang Diyos, bakit ito nagpahinga? Yun ang tanong ko. Okay, Yun sagot. yun ang tanong. Okay. Sinulat ni Moises na nagpahinga ang Diyos, nangili ng Sabat, binasbasan niya ang Sabat, itinuro niya kay Naibat Adan kung paano mangili ng Sabat. Yun ang ibig sabihin. Okay, next question. Ang tanong ko, Typos. Anong tanong? hindi literal na napahinga ang Diyos. Kung hindi literal na napahinga, napagod ang Diyos na nagpahinga, bakit? Kung di literal na napagod ang Diyos, bakit ito nagpahinga ayon sa Biblia? Kung hindi pala ito literal Okay, na napapagod, brother. bakit ito nagpahinga? Okay, sige. Okay, Brother Ruben, nakuha po ba yung tanong? Nakuha? Ano yan? Medyo magulo. Answer? Ang tanong po niya, sabi ni Brother Mel, ay kung literal daw po ba napagod ang Diyos. Sabi niya, hindi. Sabi niya, hindi literal na pagod ang Diyos. Ang tanong ko, follow up ko, kung hindi literal na napagod ang Diyos, bakit ito nagpahinga? Ayun. Sige, sagutin natin. Ang linaw niya, hindi naman magulo yan. Sige, Brother Mel, sasagot siya. May oras siya. Sagot po, sagot. Bakit nagpahinga? Ay, ang Diyos na nakakalam noon kung bakit siya nagpahinga. Hindi na natin sakop yun, Diyos yun eh. Sa kanya na yun, kung nagpahinga siya, hindi na natin yun dapat usisahin sa kanya. Yun ang Okay, nakatala eh. Okay, next question. Ano ang pinagkaiba ng literature at literal sa iyong pangunawa? Pwede mo bang ipaliwanag sa amin? Yes, literature. Halimbawa, itong aklat na ito, literature ito. At yung mga sinasabi nito, literal. Halimbawa, binanggit, yung kuryente ay dapat ganito ang gawin mo. Literal mong gagawin. Yun ang ano ko dyan, yun ang unawa ko dyan. Okay, time is up. Yung literature Time naman. is up. Okay? Time is up. So, ayan. So, dyan po nagtatapos ang pagtatanong ng ating kapatid na si Brother Mel sa ating affirmative. So, shout out po tayo dyan. Ayan, mga kapatid. So, dako naman po tayo sa rebuttal ng ating kapatid na si Brother Mel. Kung ready ka na, Brother Mel, time start now, 10 minutes. Nakamute ka, Bro Mel, nakamute. Okay. Okay. Ang sabi ng okay na? Pwede na ako?
Ready na, ready na. Si Moises daw ang sumulat ng Pentateuch, no? Sabi ko nga sa kanya, dapat alam natin yung tinatawag na 5 authorship in the Bible. Hindi naman tayo total sa pagginamitan ng 5 authorship in the Bible. Bibigyan ko siya ng clue, yung Deuteronomy, patay na si Moses dyan, pero may patuloy pa rin sumusulat. Sabi, at si Moses, nalikod niya, namatay sa lupain ng Moab, tulad ng sinabi ni Yahweh. Inilibing siya ni Yahweh. Ito, kung si Moses ang sumulat na ito, paano itong naisulat na pati paglilibing sa kanya naisulat? Sige nga. Di ba? Patay na si Moses, tapos may nagsusulat pa. Dinitalye kung paano siya inilibing, kung saan siya inilibing. Kung si Moises ay patay na, paano pa yung makakapagsulat na siya inilibing sa Moab? Paano siya na? 30 araw siyang pinagluksa. Paano niyang nalaman yun? At sinulat niya ito sa Deuteronomy. Di ba? Kaya dapat aalamin natin yung 5 authorship in the Bible sa ganong pamamaraan. Titingnan natin yung mga sources nito. Kung ito ba ay priestly source, Elohim source, Yahweh source, o yung tinatawag nating Deuteronomy source, no? Dapat alam natin yan, no? Para hindi tayo maligaw, no? Lumalabas, nagiging fundamentalist tayo pagka literal ang iniiral natin. Ayun nga dito sa ating CCC, no? Sabi dito, wag daw literal yung iba. Kailangan ko, may nakalagay na CF, dapat titingnan yung mga ano doon. No, sa mga Katoliko, bumili kayo nito. Nakikita niyo kung paano ito tumuturo sa atin, kung paano magbasa ng Bible, kung literal, literature, o ito ba ay figure of speech, mga gano'n. Napakaganda nito. No, matututo tayo dito. At unang-una, na sa ating kaibigang si Ruben, yung paniniwala nila na 24 hours yun, no? Wala pang oras na kagaya sa umiiral na ginagamit natin dito sa 24 hours, no? Unang-una, ang ginagamit ng mga Hudyo, 12 hours lang. Kung babasahin mo, si Jesus sabi sa John chapter 11 verse 9, hindi bagat mayroong 12 araws, ay 12 oras sa isang araw. Sabi ni Jesus, si Jesus ay Hudyo. Sa kanya, 24 oras pala that time, no? Ang gumagamit ng 24 oras, kaibigang Ruben, no? Para sa ating kaalaman, ay ang mga Egyptian. No? Tingnan mo yung creation account ng Egyptian, ng Mesopotamian, ng Babylonian. Meron silang mga literature na kagaya ng creation account natin. Tandaan natin, nauna silang magkaroon ng creation account bago magkaroon tayo ng Genesis dyan sa Bible. Baka hindi mo alam. Kaya nga tingnan mo yung account na ginagamit natin, no? Yung Genesis 1, yung Genesis 2. Pag inaral natin at sumangguni tayo sa mga exegetes, no? Sa mga exegetes na mga Catholic, nakikita at maiintindihan natin yung Bible na to. No? Sa bagay, hindi ko natin masusisi itong ating mga kaibigang SDA kung bakit ganun ang kanilang pangunawa. No? So, dapat payo lang sa mga kapatid nating mga Katoliko na wag puro tala-talata lang ang memoryahin natin. Dapat mag-aral-aral din tayo ng mga exegesis at yung tinatawag natin na biblical appreciation, biblical culture, biblical tradition, no? Inaaral natin yan kung paano yan naisulat. Tandaan natin, the Bible is the product of oral and written tradition, no? Yung sasabihin niya si Moses na, patay si Moses dito, nailibing nga sa Moab at 30 araw siyang pinagluksa ng Israel sa kapatagan ng Moab. Paano nga isulat ni Moses? Patay na siya. Di ba? Ibig ba sabihin yung kaluluwa ni Moses sumusulat pa rin? Tapos na yung patay na siya o sumusulat pa rin, no? Pati si Jose na anak ni Danay, napuno ng karoon, naisulat pa rin ba ito ni Moses? Sa sasesang talata, patay na siya, tapos may sumusulat pa rin. Mula noon, wala nang lumitaw sa isang propetang katulad ni Moses. So, parang si Moses yan, patay na siya, tapos nagsusulat pa ulit, may continue pa. Di ba? Doon makikita yung 5 authorship in the Bible, aalamin natin yung mga sources nito kung sino. Hindi yung basa-basa lang. During that time, tandaan ninyo, ang mga Hudyo hindi gumagamit ng 24
oras gaya ng paniwala ninyo. No? Ang gumagamit ng 24 oras during that time ay ang mga Egyptian. Posible na na-adapt ng author yung tinatawag na sinasabi yung 24, pero hindi po yung literal na 24 oras lumilikha ang Diyos sa inyong isipan. Sabi nga, sa isang kisap mata nangyayari ang lahat ng bagay sa Diyos. No? Basahin niyo yan. Nangyayari ang lahat ng bagay. Pag sinabi ng Diyos, may nangyayaring kababalagan. Hindi na yan bumibilang ng araw. No? No? Kaya dapat naiintindihan natin yung mga ganon. Hindi yung iikot pa yung mundo para lang magkaroon ng kompletong creation. Hindi ganon po, no? Nasa hug po yan, no? Pag sinabi ng Diyos, may kababalagan at may nangyayari, no? Kaya wag po tayong magpapaniwala basta-basta, no? Dapat mag-aaral po tayo para maintindihan natin yung banal na kasulatan. Tandaan nyo, Bible is a literature book. Yung pinakita niyang libro, hindi po yung literature. Yun po ay explanation ng Seventh-day Adventist about literal na paniniwala nila sa Creation Day. Hindi po literature yung pinakita niyang books na yon. Bibigyan ko po siya na example ng literature, kagaya ng Noli Me Tangere, El Filibusterismo. Yan ang mga literature, no? Yung tinatawag natin na yung Dante's, ano ba yan? Yung sinulat ni, ano yan? Dante Algeris, yan. Yan ang mga literature. Pero yung pinakita niyang book, hindi literal yun. No, hindi yung literature. Yun ang unawa at kanilang view doon sa kanilang 6-day creation literal. Hindi po yung literature. No? Ang literature po, kung yung mag-aaral tayong literature, sinulat to sa pamamagitan ba ng patula, sa pamamagitan ba ng pabugtong, sa pamamagitan ba ng pagsasalaysay na siya ay kumakanta. Yan ang mga literature. No? Sa pamamagitan ba ng poem? Yan. No? Yan ang, hindi naman poem yan. Paano mo sasabing literature yung book na ginamit mo? Yan yung view nyo about sa 6-day literal creation. Kaya dito natin makikita itong ating kaibigan na tinanong ko siya kung ano ang literature sa literal. Ginawa niya yung kanyang book na interpretation doon sa 6-day creation nila, literature daw yun. Kaya ako medyo natawa. No? Sana alamin natin kung ano talaga ang literature sa literal. Okay, no? Mag-aaral po tayo ng hermeneutics, no? Doon natin malalaman. Kung bibigyan kita ng kaibigan, dalawa ang source account ng Genesis 1 at Genesis 2. Na magbasa ka ng Talmud, yung Book of Gilgamesh. Nakikita mo yung Book of Gilgamesh, yung Babylonian. May creation account din dyan, kagaya rin ng Genesis natin. Yung Egyptian account ng creation, meron din siya. Tayo, meron din tayong creation account na si Malakas at si Maganda. Doon nagmula ang unang mga tao. Pinaniniwalaan mo ba yon? Dahil yon ay literature. Di ba? Bawat bansa may sarili silang creation account. Tayo, nagmula tayo sa pinagbiyak na kawayan daw ayon sa ating mga literature na mga ninuno na yung custom na mga salit-salit sabi, mga tradisyon na si Malakas, si Maganda, nagbiyak yung kawayan, lumabas yung babae at lalaki. Yun ang literature. Even ang Japanese, in Chinese, meron din creation account. So, dapat alam din natin ang ibig sabihin ng literature. Ayan, no? Para sa'yo, yung Genesis 2, ginuha yan sa Enuma Elish. No? No? Tingnan mo, magbasa ka ng Enuma Elish, parehas na parehas doon sa Genesis chapter 2, yung creation account na yan. Ibang Diyos lang ang ginamit doon. Dito sa Genesis 2, Yahweh ang ginamit dito. No? Pero doon, iba ang ginamit nilang pangalan ng Diyos doon sa Enuma Elish.
Now, doon natin makikita yung during that time, naghihiram-hiraman niya ng mga literatura. Tandaan natin, sagana ang ating mga unang ninuno sa mga panulat na literatura. Hindi literal, literatura o literature. Ayan. Kaya wag tayo basta-basta nakabasa lang tayo sa Bible, alam natin na literal yun. Halimbawa, bibigyan kita, sinabi doon sa na huminto ang araw, no? Huminto ang araw nung pinahinto ni Moses. Ni Josue yung araw. Hindi yung literal. Dahil ang araw, hindi naman yan umaandar, center of the solar system yan. Paano lulubog yan? Di ba? Literature yun. Saan kinuha yun? No? Saan yun? Saan kinuha yun? Yun ay nabubuo sa Soper Hayasher o Book of Jasher yung kinuha ng author ng Josue at pinilagay doon sa Josue. No? Okay, time is up. Doon yun makinuha. Time is up. Okay, time is up. So, dyan po nagtatapos ang rebuttal stand ng ating kapatid na si Brother Mel. So, Brother Ruben, kung ready ka na po para sa iyong cross-exam, meron ka pong 7 minutes. So, parang wala po yata si Brother Mel. So, shoutout po tayo dyan. Sir Romeo Lotero. Ayan, magandang gabi po sa inyo, sir. At ayan na si Brother Ruben. So, Brother Ruben, 7 minutes para sa iyong cross-exam. Ready na po? Okay. Ready na po. Okay. Time start now. Tanong. Tanong po. Tanong, Bro Mel. Yung bang pag-ikot ng Earth sa panahon ng Genesis 1 at sa panahon natin ngayon, magkaiba po ba? Yes or no? Yun din yun. Hindi yun magkaiba. Yun din yun. No? Yun din. Hindi yun magkaiba. Next question. Okay, next question. Ang ikot ng planeta natin sa araw ngayon, sa isang araw, sa one day, ay 24 hours. Ganon din ba doon sa Genesis nung magsimulang umikot ang planet Earth sa araw? Ganon din po ba, 24 hours? Ganon din, pero hindi binanggit yung 24 hours na creation doon. Tandaan natin, ang nakakita, no, ng pag-ikot ng 24 oras na gano'n para mag-umaga ay ang mga astrology. Pinag-aralan nila yan. Kaya na-discover nila 24. Pero hindi 24 days. Hindi 6-day creation literal yun. Hindi gano'n kabagal ang next question. Sinasabi. Next question. So, ang hinahanap mo, yung litra por litra sa Genesis 1 na 24 hours, yun ang hinahanap mo. Yes or no? Hindi yun ang hinahanap ko dahil hindi ako naniniwala na yan ay 24 oras. Dahil kung 24 oras bago lumitang ang trilika ng Diyos, diikot pa niya mundo bago makumpleto. Napakabagal ng Diyos mo. Ang Diyos namin, sa isang kisap mata, lahat nangyayari. Sunod na tanong. Okay, next question. Next question. Sabi mo kanina, Bro Mel, yung ikot ng planeta natin noon sa Genesis at ikot ng planeta natin sa panahon ngayon ay parehong 24 hours. Bakit hindi ka naniniwala na 24 hours yung nasa Genesis 1? Dahil hindi pa gumagamit ng 24 oras that time. Tandaan mo, ang unang gumamit ng 24 oras hindi ang mga Hudyo, kundi ang mga Ehipto. Mag-Google ka para makita mo. Ang ginagamit na pag-ikot, ang ginagamit nila ay 12 hours sa John chapter 11 verse 9, hindi 24 oras. Dapat alam mo yan. Next question. Ibig mong sabihin, Romel, 12 hours lang ang bilang sa pag umikot ang planeta natin sa isang araw, 12 hours lang o 24 hours. Ang ating usapan, yung creation, hindi yung ating panahon ngayon. Ngayon, sasagutin kita kahit mali na yung tanong mo, no? Sa moderno nating panahon, dahil na-discover yan ng mga scientists na ang isang ikot ng buong mundo ay 365 days. Hindi isang araw, ha? 365 days ko. Correct lang kita.
Hindi isang araw ang buong ikot Next ng mundo. question. 365 Next lang ka nagkamali. Ang tinatanong ko yung ikot ng planeta natin sa isang araw, hindi yung ikot sa buong sun natin, yung revolve, yung ganon. Pag umikot mo, umaga at nagagabi. Okay, Di po sagot. ba? Ngayon, umiikot na Sagot. isang araw, during that time, hindi pa nila yun nakikita. No? Ang ginagamit ng mga Hudyo ay sunset. No? Ancient Israelite used 12 hours in that day, hindi 24 oras. Ngayon, sino ang unang gumamit ng 24 oras? Egyptian. Yun ang sagot ko. Kaya ngayon, nung na-discover na yun talaga ang tama, yun ang ginamit. Pero yung sa creation Next question. hours, hindi yun. Next question. Pero naniniwala ka na ang isang ikot ng planeta natin sa umaga at sa hapon, 24 hours yun. Depende yun sa bansa na kung saan ka nakatira. Halimbawa, umaga dito, gabi dito, umaga sa Amerika. Paano mo nga equator night na parehong 24 oras yun? Sige nga. Depende yan sa bansa kung saan ka nakatira. Tandaan mo yan. Hindi yun ang tinatanong ko. Yung ikot, kahit saang bansa ka, basta't umikot yung sun, nagkaumaga at nagkahapon, 24 hours yan. Yes or no? Dati, wala naman po akong tutol doon. Pero hindi mo pwede i-connect yon sa creation account. Dahil ang iba ang oras at araw na ginamit ng Diyos sa kanyang paglikha. Dahil ang Diyos ay nasa eternity. Hindi siya sakop ng time, matter, space, and energy natin. Yun ang sagot ko. Okay, next question. Sunod na tanong, kung hindi sakop ng time natin ang Diyos dahil siya ay eternity, bakit binanggit doon nagkaumaga at nagkahapon sa unang araw, sa pangalawa hanggang sa ika-6 na araw? Bakit binanggit yun? Binanggit yun ng author, hindi ng Diyos. Hindi ang Diyos ang nagsasalita doon kung babasahin mo yon, yung author mismo. Hindi ang Diyos. Ha? Correct kita, hindi ang Diyos ang nagsasalita doon sa Genesis creation kung hindi yung author mismo na nagsusulat during that time. Yun ang sagot ko. Sabi dito sa Genesis at sinabi ng Diyos. Ibig bang sabihin hindi nagsalita ang Diyos? Yung salitang sinabi ng Diyos, actually topic natin dapat uli yan, no? Kung aaralin mo yan, yung mga kaya subject priestly source yan, no? Lahabaan ko lang ng oras Malo para maintindihan yung sinabi ng Diyos. Kasi during that time ng paghahandog, no, para malaman nila kung ano ang sasagot ng Diyos, paglabas ng isang pare, sasabihin sa mga naghahandog doon na lumabas, at sinabi ng Diyos sa akin, doon niyang kinuha yung salitang sinabi ng Diyos. Okay, No? okay, next question. Next question. Next question, next question. Okay. Sunod na tanong. Tanong? Sunod. Saan mababasa, Bro Mel, yung sinabi mo kanina na pag naglalang ang Diyos ay isang kisap mata lang? Saan mababasa? Yan sa sinabi ko, sa isang kisap mata, dumadaan lang, di ba? Sabi mo sa mabuting balita, basahin mo. 9:4 ng Salmo. Okay. Yung sinabi sa Salmo 9:4, 1,000 taon versus sa isang araw sa Genesis 1, alin ang tama dyan? Okay, Yung tamang babasahin ko. Ito yung sabi ng ng Awit chapter 90 verse 4, sabi. Ang 1,000 mga taon ay para bang isang araw, no? Sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang. Hindi sinabing isang araw. Isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Ang linaw. Kaya yung 1,000 araw dyan, hindi yan literal na 1,000 years. No? Huwag tayo maging literal. Next question. Ay, Yan ba time is up. Brother, inabot na po. Okay. Sinabi ba dyan sa Awit 90 verse 4 na naglalang dyan? May paglalang ba dyan? Ang
linaw-linaw niya dyan, no? Sa pag-umpisa ka sa unahan, kung paano siya lumilikha dyan, no? Yung taong nilikha mo ay bumabalik. Ayun mo, may creation na nilikha. Yung taong nilikha mo ay bumabalik sa alabok, sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ayun mo, Okay. creation pa eh. Okay. Nilikha o nililikha doon, no? Okay. Okay na. Okay na. Okay. Diyan po, so nag-overtime po tayo ng konti. So diyan po nagtatapos yung ating question, ng ating affirmative sa ating negative side. So, ayan, shout out po tayo dyan sa comment section. Thank you so much po para sa ating 24 live viewers. Ayan, so maraming salamat po. At dadako na po tayo ngayon sa ating final conclusion. So, syempre, mauna po dito ang ating negative. Brother Mel, kung ready ka na, 5 minutes para sa iyong final conclusion. So, wala na po itong objection ha. Tuloy-tuloy na po ito. At, brother, siguro po may umiinom. Ayan. So, Brother Mel, kung ready ka na, final conclusion, time start now, 5 minutes. Okay. Unang-una, yung para dagdag kaalaman na rin sa mga nakikinig at nanonood. Yung sinasabi doon, nalilikha ng Diyos ang tao ayon sa alabok at pinorma nito. Tandaan natin, ang mga Israelita magagaling niya na pater. Sabi ko sa iyo, mag-aaral kayo ng literature, no? Ang mga Israelita magagaling niya na pater, magagaling niyang gumawa ng palayok, magagaling niyang pumubog. Tandaan natin, ang author niyan ay Hudyo. Baka hindi natin alam. Kaya dapat po, bilang mga magbabasa ng Bible, no, na dapat alamin natin yan. Yung sinasabi niya, 24 hours ba, yung umiikot na yung mundo. Tandaan natin, during that time na nililikha ng Diyos doon, wala pang 24 oras doon kasi nag-uumpisa pa lang siyang maglalatag eh. No? Nilatag niya yung araw. Paano iikot yun? Paano iikot pa ron? Wala pa. Sa ika-4 na araw niya nilatag yung araw doon kung babasahin mo sa 16. Sa unang araw, yung sa sinasabi doon, liwanag lang yung division ng light at saka ng day, hindi yung sun and moon ang nakalagay doon. Kung titingnan mo sa English, ang sun and moon nilikha noong sa Genesis 1:13. No, dapat alam natin yan. Paano mo sasabihin 24 oras doon? Hindi pa nga umiikot, wala pang iikutan yung buwan doon. Ay, wala pang iikutan yung earth doon sa sun. Yung sun ay nandoon sa ika-4 na araw, no? Kaya sabi ko po sa inyo, titingnan natin. No, so ngayon, ginamit mo yung modernong pag-iisipan, no? Na bakit 24? Ang dito tayo sa creation day, no? At saka titingnan natin yung reckoning time na ginagamit during the time ng panahong sinusulat yon. Hindi mo pwedeng gamitin yung reckoning time natin ngayon dito. Tandaan natin, ang pag-interpret ng Bible ay kung anong kultura, tradisyon, reckoning time ang ginagamit ng time na sinusulat yun. Hindi sa modernong panahon. Kaya tayo nawawala. Kaya tayo naliligaw. Ini-interpret natin in a modern times. Interpret the Bible during that time na ito ay sinulat. Ano bang kulturang umiiral doon? Ano bang reckoning time umiiral doon? Ano bang custom and tradition na umiiral doon? Ganon natin naiintindihan yan. Hindi gagamitan ng modernong panahon. Kaya tayo nagkakasablay-sablay. Tinatanong mo ako sa creation, pag-ikot ng mundo, kaya ngayon nililinaw ko sa iyo. Nung lumilikha ng Diyos, sa ika-4 na araw lang lumitaw ang araw. Tandaan natin, sun is the center of solar system. Hindi gumagalaw ang araw at hindi rin lumulubog ang buwan. That is, tinatawag natin na patula yun, sabi nga doon sa Josue, di ba? O Panginoon, no? At hindi lumubog ang araw, no? Kinuha yun ni Josue doon sa author ng Josue sa Sofer Hayasher o yung Book of Jasher sa aklat ng mga tula. Patula yun. Hindi lumulubog ang araw. Ay, hindi lumulubog ang araw. Kasi tayo, heliocentric tayo, no? Ang sentro natin ay araw. Paano lulubog yun kung i-interpretin mo ng literal yung paglubog ng araw?
Sige nga. Doon natin makikita, no? Dapat nag-aaral tayo. No? Kasi nakikita natin yung earth lumulubog ko, no? Yun ang dati nating believe. Pero nung nakita ng scientist na ang sentro pala ng araw, ang sentro pala ng solar system ay sun, hindi naman yan gumagalaw. Ang gumagalaw yung earth. During that time sa ika-4 araw, doon lang nilagay ng Diyos ang buwan at ang araw. Paano iikutan ng earth doon? Sige nga, at gumamit ka ng 24 oras. Ano iikutan niya doon? Di ba? Dito natin, kaya lang ginawa ng author yan para ipakita ang pagkakahanay-hanay ng likha ng Diyos. Tingnan mo yung creation account ng second creation account. Walang ganun first day, second day. Nauna pa nga ginawa yung tao dun eh. Tingnan mo, bago yung mga herbs, yung mga halaman. No? Nauna pa ginawa. Tingnan mo Genesis 2. No? Kaya nga sexy, alin yung tama doon? Sabi mo, yung 1, yung 2 ba? Mali ba yun? Parehas lang yun. Dito, sinamarize yung creation, pero dito, dinitalye kung paano ang unang ginawa ng Diyos. Basahin mo rin yung Egyptian creation, parehas na parehas sa atin. Na ang Diyos na si Atom ang kanilang Diyos, na may katulong na 8 pang Diyos para lumika ng daigdig na ito sa kanilang belief, no? Basahin mo yung creation account ng Egyptian. Even ang mga Mesopotamian, ano pangalan nito? Ahura Mazda ba yun? Doon mo makikita, ginagamit nila ibang pangalan ng Diyos. Pero ang ginamit dito, Yahweh ang ginamit naman ng mga Israelita. Dapat alam natin yan. No, huwag tayo maging literal dito. No, sa pag-aaral natin para tayo matuto at maintindihan natin. Okay, time is up. Ayan. So, time is up po. Notice at biblical. Okay. Diyan po nagtatapos ang final conclusion ng ating negative na si Brother Melchor ng RCC. At ngayon po ay, ayan, nabibitin si Kuya, ayan. Sabi ni Jeng. So ngayon po ay dako na tayo sa ating final conclusion ng ating affirmative na si Brother Ruben ng SDA. So kung ready ka na, Brother Ruben, final conclusion, 5 minutes, time start now. Okay, thank you. Sabi dito, ang ika-4 na araw na siguro ang tinatalakay ng higit kaysa alinman sa iba pang 6 na araw ng paglalang. Kung ang araw ay nilikha noong ika-4 na araw, ano ang nagpapaikot araw-araw sa unang 3 araw ng paglalang? Yung sinasabi ni Brother Mil na anong iniikutan ng earth natin. Kaya nga binanggit doon sa Genesis 1:5 at nagkahapon at nagkaumaga sa unang araw. Binabanggit yung nagkahapon at nagkaumaga matapos na ang paglalang. Halimbawa, sinimula ng umaga ang paglalang. Natapos ng hapon. Kaya binanggit doon, nagkahapon at nagkaumaga sa unang araw ng paglalang. Umiikot na yung yung earth. Kaya nga nung tinatanong natin yung bang pag-ikot ng earth sa araw noon at ngayon ay magkaiba. Pareho lang naman pala, 24 hours. So kung sa modern times na nakita ng mga astronaut na umiikot yung earth, nagre-revolve, walang problema yon sa unang panahon dahil parehong 24 hours yan, hindi yan magbabago. Ano pang sabi dito? Sabi dito, ang araw, buwan at mga bituin ang kanilang tungkulin sa ika-4 na araw. Ano ang kanilang tungkulin? Parang kaayon sa awit 8:3. Ang pananaw na ito, ang scholar na Hebreo na si John Collins ay sumulat na ang pagkagamit ng mga salitang Hebreo sa Genesis 1:14 ay pwede sa alinman sa dalawang posibilidad na ito. Ang ikatlo, sabi dito, ang araw ay naroon na dati, pero natatabunan ng mga ulap o kaya abong ibinugan ng bulkan
at hindi pa nakikita na lubos na gumana hanggang sa ika-4 na araw. Yon, may tutulad mo ito sa planetang Venus kung saan ang ganun ding sitwasyon ay nangyayari ngayon. Sabi sa awit 8:3, ipwinisto ng Diyos ang kanyang mga nilalang, ang bituin, ang buwan, ang araw. Kaya't sabi nitong commentator na isang Jewish scholar, inalis yung mga ulap o mga alikabok, mga dust na nakapalibot. Kaya nagkaroon ngayon ng linaw. Nakitang malinaw ang pisto ng sun, ng buwan at ng mga bituin. Ganon ang nangyari. Kaya pinatutunayan dito na ang sun ay nilalang sa unang araw pa lang. Kaya nga Sunday. The first day of the week is Sunday. Tapos yung the 7th day of the week, Saturday, Sabbath sa Panginoon. Yung Genesis to, sa una pa lang sinabi na at natapos ng Diyos ang kanyang paglalang at siya ay nangilin sa ika-7 araw. Sa sumunod na mga talata, nilarawan na lang yung detalye at nagpapatunay lalo sa Genesis chapter 2 na hindi isang kisapmat ang paglalang. Nagkaroon ng matyagang pag-aayos, pagpukutingting ang Diyos sa kanyang paglalang. Kaya nga ginawa niyang napakahusay, napakabuti. Matapos ang paglalang, sinasabi niya, napakabuti bang nilalang sa unang araw, sa ikalawa, sa ikatlo, sa bawat araw ng paglalang. Mali po yung sinasabing sa unang araw nilalang ang tao, mali. Lalo tayong maliligaw dyan. Ika-6 na araw nilalang ang tao, yun po, pinakuling nilalang ang tao. Sa panahon ni Kristo, pag naghapon na, bilang na yun ng kabilang araw, 24 hours pa din. Yung 12 hours, mula umaga hanggang hapon yun. Pero yung gabi hanggang 12 hours din yung, kaya 24 hours din. Lumalabas din 24 hours. Sunset to sunset yan eh. Kinabukasan. Ganun yun. Madali lang naman intindihan ang Biblia, mga kapatid. At ito, may libro ako dito na nagpapatunay na si Moises yung sumulat ng 5 aklat. At naubos lang oras natin yung nung si Moises nasa bundok Nebo. Nagsulat siya. Sumulat siya ng sumulat. Ngayon, pagdating sa Kronikas, nagkaroon ng iba pang mga manunulat. Kaya nga nagkakaroon ng pagkakaiba ng pagsulat. Halimbawa, okay, time is up. Okay, thank you. Time na. Time is up na po. So, inabot. So, ayan, medyo bitin po yung ating mga debaters. Ayan. So, thank you so much. At dyan po nagtatapos ang final conclusion po ng ating kapatid na si Brother Ruben ng SDA. So, ayan. So, salamat po muli sa inyong dalawang maginoong nag-usap ngayon sa kanilang topic na the 6 literal days of creation. So, maraming salamat po.